Patis. Ha? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng kinamatisan pata. Ayun mga kapudibis, at meron tayong extra sabaw. Meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Maganda na po. Yes mga kapudibis, ang pata natin mga kapudibis, tinanggalan namin siya ng balat. Yan. Kaya kung nakikita nyo, wala siyang balat. At saka meron din po tayo ditong sampelot. Ayan, binigay po ng mama ni Chris at lola niya. Ito ang mga kapudibis, Sarap sampelot. yan. Ito, Lagay natin dito. Nasubo na tayo. Oh, wow. Ha? Ito. Patis. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Mga tamo. Nakalimot na ko sa Cecil. Ulit. Yan. Unang subo para kay Cecil, Bansil. Ayan. Bansel. Ito, unang subo. Mga anak ka Cecil, unang subo para kay ako. Parang hindi tuyo. Sarap ng sabaw. Sarap. Sarap. Magluto na kayo mga kapudibis. Sarap na sabaw. Ay, lambot. Ay, matumba. Mahaba lang yung sa akin, yung kay BBM malaman talaga. Bakay pa siya. Malaki daw yung sa akin. Excuse me. Sabaw.
Ay, sorry. At syempre, magpasalamat tayo sa lahat na nanood ng ano natin, live nung Sabado. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Sana nagbigay ng star sa atin. Maraming salamat po. Sarap. No? Akin na yung labanos. At syempre, thank you so much kila Coach. Ayan. At kay Tita. Maraming salamat po, Coach, Tita. At sa, kay ano? Apple. Alexis Castro. Thank you so much. Tigisa tayo. Binigay mo sa akin. Ito, tigisa tayo. Diba? Collagen. Sarap. Ang haba. Mahaba lang. Sarap. Baka na. Kaya mo na? Lalawin na ako. Manggi iya. Sarap. Sarap. Ayan, meron tayong sampelot, bigay ni Tita Jessalyn Ignacio at saka si Angelita Colala. Ayan, shoutout po sa inyo, Tita
Jesseline Ignacio, thank you so much po sa sampelot. At kay Crisaline Ignacio, yan, kasama ko siya sa nag-gym. Kasama ko nag-gym yan. Excuse me. Sarap po, hanggang sarap pagkaluto. Sampelot. Sampelot. Sabi ko kanina, champelot. Sampelot pala. Ang sarap. Ang sarap pagkaluto. Habang kumakain ka, kagating ko to. Ito, tikman natin. Ay, salamat po. Ang sarap. Ay, salamat po. Hindi siya masyadong matamis, tsaka ang creamy niya. Tingnan mo. Makakalimutan mo yung pangalan ng crush mo. Ay, talaga ba, David? Yan, thank you so much, Tita Jesseline Ignacio. Si Lola Angelita Colala, thank you so much po sa inyo. Sarap ng Maraming sampelot. salamat po. Sana sa susunod pansit. Pansit naman bigay nyo. Sarap. Promise, masarap po. Mas masarap yan kung malamig na malamig. Hindi, kasi syempre, malamig to kanina. Binigay niya sa malamig pa nga eh. Masarap, no? Hindi siya ganun katamis. Pakamtama lang. Mamaya. Ay, mga kapudibis. Ito na lang natira sa akin. Oh. Yan, napakasarap. May natira po akong konti dito. Yan. Hindi ko kayang ubusin. Ito na lang. At meron din po tayo natirang sabaw at sampelot. Mamaya titirahin ko yan. Yes, mga kapudibis. Shoutout po kay Cynthia Aguilar. Ma'am Cynthia Aguilar, thank you so much po. Shoutout. Shoutout po. Lea Payawan, Shapa, Baby Allison, Cherry Macalisang, Regina May Banyares, shoutout sa inyo. We love you all. Timatibay, Jason Laksamana, Yorwawa, Senior Mimi, Mads, Ellen, and Stella Batusin. Edenya Ensalan at si Alma Pareda at si Nanay Babe Marina Coloria. Shoutout po, Shoutout Nanay. po. Love you. Yes, mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, at syempre, Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. I love you.